Alright mga tropa, so nandito na pala kami sa may Alaminos, dito sa may Centrum. At ito pala yung unang beses na ma-full tank natin si Raptor na pula. So may takbo tayo na 14,024. So yun yung nasa speedometer natin. So titignan natin kung gaano ba katipid itong Honda Supremo mga tropa. At magbiyahe pa pala kami sa Lingayen. So may siguro nasa 45 kilometers pa yung tatakbuhan natin magmula dito hanggang sa Lingayen. Alright, so bali papalis na rin kami ni Mrs. Nag-CR lang pala kami mga tropa. Alright. At bago nga pala tayo umalis dito sa may sentro mga tropa, ay syempre hindi natin kakalimutan na abutan ng sticker ito mga tropa natin dito na napakasipag at sobrang bait mga tropa. So maraming salamat pala sa mga tropa natin dito at napaka-asikaso nyo po sa amin mga tropa. Pagkatapos nga pala namin magbagas mga tropa, bumiyahe na agad kami. At itong mga tropa, dire-diretso na itong biyahe natin at hindi na tayo mag-stop over. At narating na nga agad natin itong bayan ng Sual mga tropa. At habang tinatahak nga pala namin mga tropa itong zigzag road dito sa Sual Pangasinan, ay bigla pala kami nag-slow down dito dahil ang akala namin may checkpoint mga tropa. Pero nagkamali pala kami ng hinala dahil akala namin checkpoint meron pala ditong disgrasya mga tropa. Kung mapapansin nyo, yung truck nahulog dito sa may kanal mga tropa, no? Kaya sa lahat po ng motorista at sa mga driver, ingat po tayong lahat. Ingat po tayo sa pagdadrive at lagi po natin iisipin na may pamilya pong nag-aantay sa atin. At itong susunod na bayan pala mga tropa na ating mararating ay ito pala yung bayan ng Labrador. Ito ang bayan kung saan sagana sa seafoods at sa mga daing na tuyo, daing na danggit, daing na pusit at kung ano-ano pa mga tropa. Kaya sa lahat po na magpupunta dito sa Pangasinan ay huwag nyo na pong kalimutang dumaan dito sa bayan ng Labrador para makabili po kayo ng mga sariwang isda. Lalong-lalo na yung mga pampasalubong nyo kagaya ng daing na danggit, daing na pusit. Dahil hindi lang po sa Cebu ang may masarap na daing, kundi pati na rin po dito sa bayan ng Pangasinan. 6:40 na nga mga tropa ng umaga bago pa natin marating itong bayan ng Bugalyon. At dahil medyo kapos na tayo sa oras, ay tatahakin na natin itong bayan ng Dumalandan. Dahil ito pala yung bypass road mga tropa para mabilis mong marating ang bayan ng Lingayen at ng Dagupan City. Bago mo pala marating ang bayan ng Lingayen mga tropa, idadaanan mo pala itong napakagandang tulay. Ito pala yung Dumalandan Bridge. So napakahaba po ng tulay na ito mga tropa at grabe napakaganda pa. So magmasdan muna natin to mga tropa. Pagkatapos nga ng ilang oras na biyahe natin mga tropa, sa wakas ay narating na po natin itong bayan ng Lingayen. At ito nga po yung pinakasentro ng lalawigan ng Pangasinan. At syempre, dito rin po masarap ang bagoong mga tropa. Nakahinga na nga pala tayo ng maluwag mga tropa dahil saktong 7:30 ay narating na natin itong lugar kung saan talaga may pupuntahan si Mrs. Pagdating nga pala namin dito mga tropa, Diyos ko po Rodi, napakarami na palang tao at napakahaba na ng pila. Alright mga tropa, so grabe napakainit. At magmula pala kanina naggasolina tayo dun sa may Alaminos mga tropa. Naka 39 kilometers po tayo yung tinakbo natin. So ito pala yung nabawas dito. Ganyan lang yung nabawas na gasolina natin. Ayan o. Naaabot pa ng kamay. So napakakunti lang yung nabawas sa tinakbo natin na 39 kilometers. So grabe napakatipid ng Honda Supremo natin mga tropa.
So inaantay lang natin si Mrs. kasi ngayon nandun pa siya sa may loob ng UCC na bangko. So antayin natin baka sakaling dumiretso po tayo ng Dagupan mga tropa. So antayin lang natin sila. So dito pala ako ng parking sa may plaza. So shoutout pala sa mga tagalinggayan. Ano, ay, sa wakas nakabalik din tayo after 2008 nung last na napunta ako dito. So napakatagal na. Kaya medyo kabisado ko rin itong Lingayen mga tropa. Dahil dito rin pala ako nag-aaral ng welding dito sa may training center dito sa TESDA.